Hi, Samsam. Hello, good evening po. Good evening sa iyo, mahal ko. Sige, Samsam, kwento ka na anong may paglilingkod ko kay Samsam at napatawag po sa usapang LDR. Okay po. Actually po, ma'am, mga 5 months na po kami ng boyfriend ko po, ma'am. And then, nung nagkakilala kami nung February 26, naging kami po. And then, matagal, twice a month po kami nagkikita anong andito pa siya sa Maynila kasi andito kami pareho sa Maynila dati. And then, yung nakaraan po, diligent po umuwi sa Teka lang, lumalakas na uli yung langaw. Oo, anyari, kanina mo ako, okay na eh. And then, nung diligent po umuwi po siya sa probinsya nila po kasi Ano, Samsam, sorry? nung July 24 po, umuwi po siya sa probinsya nila po. Okay. Wait lang, Samsam, wait lang. Bigyan mo ako ng konting panahon, Samsam. Wait lang, ha? Teka lang, ha? Mukhang... Okay, Samsam? Ay, ang hina. Hello. Yung kanina maganda eh. Yan o, mas malakas na naman yung langaw, Samsam. Hello? Ayan o, pag tumatawa ka malakas eh. Wait lang ah, isa pa. Wait lang, Samsam. Hello, Samsam? Hello po. Okay, sige, try natin ulit, Samsam. Ayun, ang lakas nung langaw, Sam. Wait, tawagan kita ulit, Samsam ha. Bigyan mo ako ng 2 minutes, tawag ako ulit. Ay, 1 minute lang pala. Yan, binaba muna natin guys. Isa pa ulit. Hindi ko alam kung sa jack ko ba to o sa phone. Either way, we're trying our best to, to fix it. Ayun. Ayun, okay naman yung eh. Pag sinasagot niya, saka tayo nagkakaproblema eh. Hello? Samsam? Good evening po. Ayan. Love, medyo ganun pa din yung tema ha. May langaw pa din tayo ha. Wait lang po ma'am, mga 2 minutes po. I-transfer ko lang yung SIM ko sa kabilang cellphone ko, ma'am. Ah, magta-transfer ka pa ng SIM. Opo, mga 1 minute po. Sige, bilisan mo ha. Sige. Sige. Kwentuhan ko muna sila. Ay nako, Samsam, are you ready? I cannot wait any longer, my love. I'm on air. Tawagan ko na po ulit si Samsam. Tigas po yung ulo ko eh. 1 minute daw eh. We cannot afford 1 minute eh. Ngayon po, tinatawagan ko na po si Samsam. Hopefully. Ayan na. Samsam. Hello po. Ayun. O, sige na. Klaro na po, ma'am. Yes. O, game. Okay, salamat po. Okay. Okay, ikwento ko na po ba po, ma'am? Yes, kwento mo na, love. Nagkakilala po kami noong February 26, naging kami po. And then, madalas po kami magkikita 2 beses sa isang buwan po, ma'am. And then, sabi niya po sa akin, kahit kailan hindi daw siya mawawala sa akin, mahal na mahal daw niya ako. Tapos, ayaw daw niya na nag-iisip ako ng mga negatibo na pag-iisip po, ma'am. Ganun. And then, noong July 24 po, ma'am, umuwi po siya sa probinsya nila sa Zamboanga po. And then, mula nung umuwi siya, nawala na siya ng panahon po sa akin. And then, sabi niya sa akin, busy lang daw siya sa trabaho. Tapos, since naging kami po, ma'am, ako lang palagi yung nag-e-effort, yung tumatawag, lahat-lahat ginagawa ko para lang may communication kami. Pero sabi niya po, ma'am, mahal na mahal daw niya po ako. And then ngayon po, ma'am, wala na siya ng oras para sa akin. Yung cellphone niya palagi na lang naka-off, hindi na siya nakukunta kasi busy daw siya sa trabaho. Ganun. Okay. And then, kasi po ma'am, hindi ko kasi po nakasanayan ng mga 3 days hindi kami nag-uusap. Medyo masakit na po kasi po ma'am. Tapos sabi niya, kung hindi mo na ako kaya intindihin, iwanan mo na lang ako, sabi niya ma'am. Okay. Yung pangiintindi ba na hinihingi niya is like him telling you na, Samsam, medyo mawawalan lang ako ng konting panahon sa'yo or mababawasan lang yung frequency o yung dalas ng pag-uusap natin. Pero please know na kapag nagka-oras ako, kakausapin agad kita. Medyo busy lang talaga ako sa trabaho. Madami lang talaga akong ginagawa. Yun ba yung hinihingi niyang pangunawa sa'yo? Opo, sabi niya po, ma'am, kung marunong lang daw sana po ako umintindi ng panahon niya kasi busy lang daw po sa kung sabi niya po. Sabi niya, kung marunong ka lang sana umintindi sa akin.
magkakaintindihan sana tayo. Kaso lang, ang mali po kasi sa akin po, ma'am, isang araw o 2 araw na hindi lang kami nagkakausap through tawagan po iba na agad yung iniisip ko po, ma'am, gano'n. Pero hindi naman lumilipas yung 1 linggo, Sam, na hindi kayo nag-uusap. Hindi naman po, ma'am. Hindi naman po. Tapos pag nag-uusap naman kayo, he's trying to be normal, na as if walang nangyari, sweet pa din siya, walang nagbago, kumbaga kung gaano siya sabihin na natin na ligalig mag-text sa'yo, magsabi sa'yo ng mga pinagdadaanan niya, ganun pa din siya, even if may mga panahong di kayo nag-uusap. Hindi naman po talaga po siya nagte-text po, ma'am, o nag-text o tumatawag. Ako lang naman po talaga yung gumagawa ng way, ma'am, para magkausap po kami. Oo, pero pag tumatawag ka, yun nga, yung way nyo ng pakikipag-usap sa'yo, may bago ba? Nanlamig ba? Tinatamad ba siya? Lagi niya ba sinasabi mamaya na lang, tapos hindi na babalik? Paano? Opo, sabihin niya po, ma'am, mamaya na lang kasi may puntahan ako, tawag ka na lang mamaya, tapos bigla. Maghapon na lang ako tumatawag, hindi na naman makukontak yung sagot niya po, ma'am, ganun. Naiintindihan ko naman. Pero hindi mo alam yung schedule niya, Sam. I mean, hindi mo natanong sa kanya na ano ba talaga schedule mo para alam ko kung kailan kita pwedeng tawagan, pwede tayong mag-usap, pwede tayong magkwentuhan. Hindi ko pa po natanong sa kanya po, ma'am. Ganito na lang, Sam. Kaya ang gawin natin ay maghiwalay na lang kayo ng basta-basta. Hindi naman sa kaliit-liit na problema, pero konting pagsubok pa lang. Ang pangit naman kung bibigay kayo agad. Ang gawin natin ganito, Sam. Kausapin mo si boyfriend. Sabihin mo, mahal, ano ba tawagan ninyo? Love? Mahal ko. Ano? Mahal? Oo, mahal, ganito. Sabihin mo sa akin yung schedule mo. Alin doon yung free time na pwede tayong mag-usap. Sabihin na natin, sige, mahal, agreement natin, weekends na lang tayo muna siguro mag-usap. Pero sana mahal, kahit doon sa 5 araw bago mag-weekend, isa man lang doon, makapag-text ka ng isa, okay na ako. Parang update lang, kumbaga, syempre kasi namimiss kita and all. Pero hindi ko naman na ipipilit na kailangan mag-usap tayo. Kung talagang busy ka at gusto mong kuhanin yung oras para makapagpahinga instead na mag-usap pa tayo, okay lang naman, iintindihin ko. Yun nga lang kasi, bigyan mo ako ng schedule kung kailan ako pwedeng tumawag sa'yo. Para transparent din tayo sa isa't isa. At syempre, para hindi din tayo mawala ng komunikasyon. In return, magtitiwala ako sa'yo. Magtitiwala ako na busy ka sa trabaho at tatanggalin ko sa isip ko na may ginagawa kang kalokohan. Kumbaga, it's a bargain. Give and take. Iintindihin ko na busy ka, pero intindihin mo din na kailangan mong mag-allot ng panahon para sa akin. Kailangan mo akong bigyan ng oras na makausap ka, na makapagkwentuhan tayo. Kasi, syempre, that's the only way na mag-work ng relationship natin, lalo na LDR tayong dalawa eh. This is the only way na mag-work out siya kung makakapag-usap tayong dalawa. So, bigyan mo ko ng panahon kung kailan tayo pwedeng mag-usap. Like, if ever, sige, MWF tayo mag-usap, weekends, ayan, okay yan, usap tayo dyan. Yung mga in-between na, siguro itutulog ko na lang or ipapahinga ko, yun, at least may intindihan mo. Alamin mo yung schedule niya, yung working schedule niya or yung available schedule niya para makapag-communicate kayong dalawa. Kasi workable naman yan eh, sa mga tao sa abroad at yung mga naiwan nila dito sa Pilipinas, ganyan naman talaga yung ginagawa nila, scheduled, kumbaga. Yung pag-uusap, minsan, every madaling araw, minsan every other day, kumbaga para mabigyan din ng panahon yung isa makapagpahinga. Workable yan. Ibig sabihin, kayang gawa ng paraan. Pero kailangan ipaintindi mo din siya na kasi may girlfriend ka. Gusto kitang intindihin pero bigyan mo ako ng rason para intindihin ka. Kasi mahirap naman na iintindihin ko lang ng iintindihin na may trabaho ka and ako, hindi mo maiintindihan na girlfriend mo kasi ako. Kung ganyan naman pala ang magiging sitwasyon na parang wala ka ng oras sa akin na hindi mo ako mabibigyan ng kahit konting panahon or hindi mo ako mabibigyan ng panahon na para makausap ka, kaya pa pumasok tayo sa isang relationship. Hindi yan sa pagiging makitid yung utak ko. Yun nga lang kasi hindi mo ako binibigyan ng dahilan para kumapit sa'yo. Naintindihan mo ako, mahal? Okay po. Kausap po? Ano? Napuputol ka, Sam? Ano yun? Hello. Kahapon po kasi huli namin nag-usap mga 10 po kahapon po, ma'am. And then, sabi niya sa akin, masyado na akong pabigat kasi umiyak po ako, ma'am. Sorry, puputol ulit, Sam. Hello. Umiiyak po kasi ako po, ma'am, na nag-uusap kami. Tapos sabi niya,
masyado na lang akong pabigat sa'yo. Iwanan mo na lang ako kung nafe-feel mo na wala na akong panahon sa'yo, sabi ni ma'am. And then, sabi ko sa kanya, mas pipiliin ko pang intindihin kita kaysa iwan kita na lang basta-basta na lang na gano'n, sabi ko sa kanya. Kasi hindi ko pa naman nasubukan na 1 linggo hindi kami nag-uusap po, ma'am. Na-try ko 3 araw pa lang po. Kumbaga, love, sabihin mo din kasi sa kanya na willing ka mag-intindi. Sabihin mo, willing naman akong umintindi. Willing din naman ako mag-adjust. Alam kong sanay ako na 1 buong linggo ka nakakausap. Sanay ako na halos oras-oras, mayat maya, nagkakausap tayo. And this time, I know that it has to change. Kailangan nun magbago if gusto natin ipagpatuloy yung relationship na to. Kasi Sam, you have to understand na kailangan mo ding bigyan ng espasyo yung boyfriend mo para makapagtrabaho siya, makapag-function siya. Hindi laging kailangan kadikit niya yung cellphone sa tenga niya. Hindi pwede yun. Oo. Okay po. Kahit gustuhin natin Okay yan, po. mahal, mukha na kayong tanga nun, no? Kung kinakausap ka, di ba, imagine mo yung sarili mo, kinakausap ka ng boss mo, nasa cellphone ka. Kinakausap ka ng mga kasamahan mo sa trabaho, nasa cellphone ka. Kumbaga, hindi magkakaroon ng buhay yung boyfriend mo sa trabaho niya at di siya mag-grow sa trabaho niya kung ganun yung gagawin niya. Baka matanggal pa yan ng diretso. So, mag-schedule na lang kayo ng araw na pwede kayong mag-usap. Mag-agree kayo doon. Kung mag-a-adjust siya, mag-a-adjust ka din. Naiintindihan? Okay, salamat po. Ngayon, May tatanong tatanong po ako po, ma'am. Kasi po, ma'am, negative thinking kasi po ako ngayon po, ma'am. Kasi binata po kasi siya po, ma'am. And then, ako kasi may anak na akong 2 po, ma'am. May possibility po ba, ma'am, na pinaglalaroan niya lang ako ganun? Kung iisipin mo yan, malamang sa alamang yan din yung ma-attract mo, love. Ikaw na nagsabi, negative kang mag-isip eh. You have to change what you think. It's not about the possibility na mag-cheat yung partner mo. It's about the possibility na kailangan mong kumbaga, bigyan ng tiwala yung partner mo. Kasi kaya mo yung isipin whether or not single yan o hindi. Kaya mo yung isipin just about to any other guy. Kumbaga, sa lahat ng lalaking makakarelasyon mo, pwede mo yung isipin eh, kasi hodang single yan, kasi hodang may asawa yan, kasi hodang may anak yan, iisipin mo yan eh. You have to change the way you think in order na mag-work yung relationship ninyong dalawa. Hindi lahat ng lalaking dadaan sa buhay mo intended para lokohin ka. Kailangan baguhin mo yung isip mo, okay? Salamat po. Ngayon, meron ka bang gustong sabihin dito sa boyfriend mo na kahit malayo tinatry niya naman talagang i-work out yung relationship ninyo para, alam mo na, hindi masayang, kumbaga. Kasi syempre, I know 5 months pa lang naman to, pero yun na nga eh. Hindi ganun kabilis para sa isang single mom like you na magbukas ng puso niya just about to any other guy eh. Pinapasok mo siya sa buhay mo, may gusto ka man sabihin sa lalaking to? Okay po. Nakakaiyak po kasi. Go lang. Kasi po, mahal, sana maintindihan mo rin ako sa ganitong sitwasyon. Kasi dati, tinasanay mo kasi ako na halos every day, every hour tayo nag-uusap. And then, nabibigla na lang ako ngayon kasi sabi mo. Kasi po, ma'am, wala po kasi daw masyado signal doon sa kanila. Kausapin mo siya, wag ako, love. Message mo na to sa kanya. And then, sana naman maintindihan mo na yung ugali ko na na yung ganito talaga ako, kung ano ako sa pagkakilala mo, ganun talaga ako. Pero wag mong isipin na sana bigla na lang kitang ibaliwala. Mahal naman talaga kita. Kaso, nabibigla lang talaga ako. And then, kung gusto mo na iiwan na lang kita kasi alam mo na iniisip ko na wala akong time sa'yo, mas pipiliin ko pang intindihin ka kaysa iwan na lang kita ng basta-basta ganito na wala namang malaking rason. Mahal na mahal kita, alam mo yun. Okay. Sam, ganito, no? Kailangan mong ayusin yan, love, ha? Hindi porket nasanay ka na araw-araw kayong mag-uusap, your boyfriend has to keep up sa ganong ugali. Kasi syempre, sabi ko nga sa'yo, hindi sa lahat ng pagkakataon, may free time si boyfriend para gawin yon. Kung dati, easy-easy yung trabaho ni boyfriend or worse, walang trabaho si boyfriend, now it's different. Syempre, meron ng trabaho si boyfriend. So, kailangan niyang mag-focus dun sa trabaho niya. Kailangan mo siyang bigyan ng panahon para makapag-focus siya, para maabot niya din yung pangarap niya, ha? Hindi pwedeng si boyfriend lang yung mag-a-adjust at iintindi. Kailangan ikaw din. Kasi ang kada relasyon, malayo man o malapit, ang tanging solusyon or ang tanging paraan in order for it to work out ay kung mag-work kayo together. Kung pareho kayong tatrabaho, pareho kayong iintindi, pareho kayong mag-a-adjust, at pareho kayong mang-uunawa sa isa't isa. Naiintindihan?
Ay, DJ, may tatanong lang po Oo, ang ako. dami naman tanong ni Samsam o ano. Okay Di- lang po ba na, palagi na lang po kasi ako yung tumatawag na ano, ako Oh, yung ano nagte-text, ako naman? tumatawag. Oo, ano naman? Hindi ka naman namamasaheros papunta sa probinsya niya. Tawag lang yan, love. Daliri mo lang nag-workout dyan. Di lalaki yung muscle ng daliri mo dyan. Everyday ka din namang nagde-text eh. So ano naman, hindi effort ang tawag dyan. Basic lang yan. Ang pag-dial ng number sa telepono at pag-text ay hindi effort. Tanggalin niyo yan sa mga isip ninyo na grabe, effort na ako. Everyday akong tumatawag sa iyo. Talaga ba? Ganun kahirap tumawag? Mm-mm. Okay po, salamat Mm-mm. po. Maraming salamat, Sam. Ingat ka lagi, love. Okay, thank you, DJ. God bless you po. Sige po. It's funny lang kasi why some people think na ang simple phone call at text ay tantamount to a great effort na. I just want you to change that mentality, Kabisyo. Hindi ganun kahirap gawin yan. It's so simple, it's so basic. Hindi ka pagpapawisan kapag nag-dial ka ng number sa telepono. Ganun din kapag nag-chat ka, even a paragraph, ni hindi tutulo yung isang butil ng pawis mo kapag ginawa mo yan. That is so easy. So do not tell me na grabe na yung effort ko sa pag-chat at pag-text sa'yo. It's not an effort. It's too basic for you to call effort.